Lock mo mabuti yung trailer. Kailangan natin masa-estimate. Muna siya. Sisigan ng araw. Dali mo yung isang buhay na yan. So ito ang papunta dun sa amin sa Lumagundong. Doon ako pinanganak. Ayan, maambon. Oh. Semento na pala dito eh. Dito ang aming teritoryo 40 years ago. Napakatagal pa nakauwi dito. Dito dumadaan dati yung mga truck na naghahawak ng mga plastic na lupa. Shout out sa Mayor si Melanie Barrientos, ang kaklase ko. Bye. Ang bago. Ayan. So dito kami papunta sa lugar kung saan ako pinanganak. At may aso nga pala doon. Ito si Kyle kulit. Hi, this is the place where I grew up. Aga-aga naglusong. Wala pang kahapon. Launa pa lang eh. Ay, oo. Hoy, ate, may kawad oh. May kawad dito. May dahat pati, aba. May sabi di kay may tawad. May tawad daw. Actually, ito yung kinatatakutan ng bata pa ako. Inis ako dito kasi ito nakakasugat ng balat. Ayan. Ang tawag dyan dito sa amin dahat. Ano siya?
Masakit sa balat. Dapat pala ikaw ay may nag-jogging pants ka, may jogging pants doon. Kakahinda siyang... Maraming dahat oh. Oh. Sa ganda naman ng aming lugar. Oh. Bilis ni. Ang bilis niya sana. Naroon. Mga dalawang oras tayong mamumutgay. Tatlong oras doon. Actually, kukuha kami ng butgay. So, maliligo ako sa ilog. Tatlo. Ay, wala tayong dalang sabon. Nasaan? Bay, baka mawala. Dito. Ayan. Dito lumada ng mga kalabaw na mahirang kaliton. At lalo pag maputik. Ang kaparagos. Bata pa ako dito, bumabali-balitad ako sa kalabaw. Ay, paragos ano? Sa Paragos. Paragos, pero may raga-raga. Natapan kayo ni ate mo nung paragos. Ang baliktad. Natandaan mo pa yun, Gi? Iyo. Bakit? Yung nagbaliktad kayo sa paragos. Si ate medyo mabagal-bagal siya maglakad. Ayan. Matagal ng bahay ito. Kinanapaling. Hindi pa kayo pinapanganak? Hindi pa ako pinapanganak, ma ito na yun talaga. Kakalungkot naman, ano? Si ate mo, hindi pa. Ilang taon na? Siguro. Sandali. Bakit may nakasampay pang Nakita pa man dito Ha? sa Tatasaro. tatasaro na punta pa dito? Sabihin itong bahay na ito more than 40 years na. Kalungkot naman. Kasi mo 47, o di ibig sabihin mag-ano na. Si Nanapaling, ma. Nasa ano na, sa asinit may pangalan. Masakit pa na sila. Mahina na rin si Nanapaling. Hindi ano kakalapag na Bata pa ako, ito na yun. Isa sila sa pinakabagad ng buhay dito, no? Actually, kaya yan, dito kami dumadaan sa bahay. Bilis man. Ito, dito ang daanan namin ng karito noon. Dito. Anong karatang dali? Karito, hindi lang kalabaw. Yung may gulong. Tapos after 40 years, tinan nyo, mayroon ng poste ng kuryente. Kaya hindi na pag-iwanan yung barangay namin. Yung lolo ko na namatay, siya nagpakabit ng mga poste na yan para maabot sa lupa niya. So ito, hindi pa ito yung lupa ng lolo ko. Kailangan naman maglakad. Dito na pala mga dahon dito. Mga 10 minutes pa. Ay, buray. 10 minutes para. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung pinsan kong si Alfie, anak ng tiyo ko. Si Alfie kasi ay binata pa rin at ihahanap ko dyan ang mapapangasawa sa Muntinlupa. Andali ah. Ito ng mga kahoy nito. Ano pang gano'n? Dito may tao maganda na. Saan? Saan? Alin daw? May tao po doon sa malayo. Oo. Yan, itong sabi ko sa iyo si Alfie. Pisan ko siya. Tingnan, wagay ka na, wagay ka. Ayan. Hinahanapan ko siya ng mapapangasawa. At gusto ko sana ipangasawa sa kanya si Hana, yung teacher sa amin sa Santo Niño. Ito yung pamangkin ko. Tingnan mo kung ilang kilo siya. Siguro mga 80. Tipin yan, 80. Naulan nga. Naulan ba? Hold tayo nito. Tulungin natin sa bigay sa yan. Lapit na tayo sa lupa ng papa. Ngayon, kinagati-atiyan na yon, napunta dito sa kay Kuya Uben, tatay ni Alfie. Tapos yung share naman ni nanay nandiyan din. Pakain ako doon. Akala ko ang nagkakad lang. Nakakalungkot after 40 years. Ngayon, ano lang ako dito? Ahon lusong at may katrabaho bagat eh. Trabaho mo yan? Hindi, yung mga ito, kahapon lang man wala. Ay ngayon lang wala. Kapagawa ng bahay itong vision ko. So, ando siya sa pinaka-sentro nitong barangay.
Ito na ba yun na yan? Ito na. Sa baba ko yan. Oo, pa ba? Ah, pinanaaring pa nga pala ito. May patrabaho. Ito yung manggang yan. Yung manggang ito. Bata pa ako. Mangga na yan. Nakakatuwa lang talaga. Na hanggang ngayon. Buhay pa. Okay, malapit na tayo. Ayan. Tatanda ko nung maliit pa ako. Talagang ganitong ganito yung... Wala nagbago sa lugar na ito. Tayo lang ang tumatanda. Ganito ang ganito. Ayan. So magubat-gubat. Minsan ang ginagawa ng tiyo ko, nanguhuli siya ng mga manok gubat. Anong tawag ma sa manok gubat ma? Anong tawag doon? Labuyo. Ayun, labuyo. Labuyo. Kapatid nito. Ito yung pamangkin ko, TikToker yan, si Kylie. Say hi, Kylie. Kylie, tingin. Hi, be. Ayan. Ito na. So, ito ang lupa ng lolo ko.